ayun no. Ako nga pala si RD Legaspi. Sino itong baluktot na ilong na ito? At hindi ko na sabihin ko. Pakilala ko lang sa iyo yung tao sa likod ng Mtap. Si Boss Mark TIANGCO. Nagpaliit pa rin dyan eh. So ayun, ginagawa lang namin yung pintuan. Ayan, yung luma namin pintuan papalitan namin ng bagong aluminyo. So since quarantine walang magawa, ayan, tabahuhin muna namin to. Nakita niyo naman kung gaano kabulok. Ayan. Ayan. Sobrang hirap buksan tsaka ang bigat. Kaya mo? Nahirapan nga ako eh. Mapapansin nyo, kinukut-kut lang namin ang kamay, no? Bawal kasi magasgasan yan eh, kasi... Puro gasgas na eh. Tiger ka naman. Bawal talaga magasgasan yan. Oo, kaya kinukut-kut ko lang. Nakaisip lang ako ng paraan, no? Nakut-kutin ng plastic. Dapat plastic lang para hindi magalaw yung paint niya. Plastic lang naman to eh. Tanungin lang natin si Boss Mark. Tanungin lang natin ng konti, no? Boss Mark, ilang taon mo na ginagawa yan? Yung pag-aluminum. Matagal na, nasa 20 years mahigit na. 20 years mahigit na. So yung kahit yung mga ganyang mano-manong skills na yan, no? Manini lang sa'yo yan, no? Dati mali, tatapa ako yung edad na... Kailangan na niya ako assistant. No? Saan nag-start yan? Saan nag-start? Sa Malabon? Sa Malabon. Tapos ilan na yung mga nagawa mong project sa Malabon? Marami na sa Malabon. Tapos may Pampanga, Bataan, Batangas, Laguna. Saka mga exclusive na subdivision village. Mga bahay. So more on contractual or paano yung setup nung deal? Usually naman client referral eh. So yung mga nagawa ko na dati, re-refer ako dun sa mga kilala nila. So, yun na yung tapos may mga kakilala rin ako ng architect contractor. Yung mga ginagawa nilang bahay, yung mga buildings, mga commercial. Ako rin ako ang pakila. So usually talaga more on referral para makakuha ka ng project. So yan guys, kung gusto nyo lang din na makakuha ng project at magpagawa sa kanya katulad ng mga bintana, yung mga awnings, yung mga pintuan, yung mga screen ng pintuan, screen ng bintana, shower enclosure, mirror tint. Diba? Nag-tint din tayo, diba? Office divider, yan. Pwede nyo kaming i-message at kontakin sa Mtap. Dito sa Mtap na to. Madali lang kaming kausap at sa presyo madali rin kaming kausap, no? Kasi wala kaming subcon. No, wala kaming shop, wala kaming pwesto. Freelance kami, wala kaming pwesto na binabayaran, no? So mapag-uusapan natin na kung ano-ano mga materials na kailangan at siyempre sa labor, matik yan, no? So yun, ganoon lang kami kadaling kontakin, tsaka si Boss Mark yan, siyang magsusukat, kami ang magsusukat ng kailangan sukatin. Libre lang yun pag magsusukat kami, no? Kahit puntahan namin kayo sa bahay niyo dyan. Kahit kano kalayo, magsagot yung merienda. Siya nga pala, at pati yung mga enclosure nyo sa mga tarantula, sa mga exotic pets nyo, pwede nyo rin kami kontakin about dun. Aquarium, yan, gumagawa rin kami yan.
Dapat sandali lang to eh. Ano nakakatamad pag gagandong walang kita eh. So ayan, hindi pa tapos. Siguro mga nasa 60% pa lang. Diba? Solid. Yan na Santo Niño. Yan na Sareno. Sareno, medyo yun ah. Tama lang ah. You're always alert, huh? Yan. Yun no. Na itutulak na ng isang daliri lang. Suabing suabe. Bigat.
galing lang po yan sa sa mga retasong materyales. Tsaka yung salamin, lahat, pati yung aluminyo. Paano pa kaya kung mabibigyan kami nung sapat na gamit para dyan sa pintuan yan? So mas lalo mas maganda sana. Pero yung tapos na produkto yan, solid na eh. Oh. Kumbaga, ang laki ng pinagbago. Maganda na Wish. Kaya yan. Huwag yung basahan. Fiber ka naman. So yun, no, natapos na namin yung trabaho, yung gawa. No? Pwede nyo kaming kontakin sa Mtap, sa Facebook namin, sa Facebook page. Kontakin nyo lang si Boss Mark TIANGCO, yung tao sa likod ng Mtap. Yan. May gusto ko bang pasalamatan, Boss Mark? Salamat sa hot cake kanina. Bagyan ko natin sa kape. So shoutout sa lahat ng mga viewers natin dyan. No? Tsaka salamat sa pagpapanood ninyo at mabuhay kayong lahat. Kontakin nyo lang kami kung gusto nyo magpagawa. Yan. Naging bayaw lang kita kung sisingilin kita. Okay. Ba, pambira makakita ng ganyan. Titingin lang. Fiber ka naman. One more time, baby! Wow! Smooth na smooth ang takbo. Yabang-yabang mo, 2 dangkal lang yung bahay mo, may remote ka pa.